Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. To offer to give it back to Mikay. I'll humbly accept the scholarship. But you will no longer be working with Dasho Jao. You will work directly with me as my assistant. Kung meron masisira sa pamilya na to, yung hindi mo paniniwala sa akin, o pwede pa siguro din ay maghiwalay na lang muna tayo. Lisa, wala ka pa napapatunayan? Nagyabang mo na. Nasasaktan din ako sa mga nangyayari sa pamilya natin. Alam mo ba? Tinatakwil na kita, Gino. Tinatakwil na kita. Kumakanta ka ba? Singer ka ba? Opo. Punta ka sa akin, masisigadin kita. Gusto ko malaman ng lahat na maaaring makuha tungkol kay Behati. Bakit hindi mo na nasabihin naman, Ms. Mikay? Hindi man ako boyfriend. Best friend niya ako. Tayo kitang inaapi. Lahat na pwedeng masamang gawin, ginawa ko na sa'yo. Ba't ang bait-bait mo pa rin sa akin? Ba't hindi mo pa rin ako iniiwan? Kasi ate, mahal kita. Mahal na mahal. Sorry sa lahat, Mikay. Ka. Nireport ko na siya sa mga polis. Huwag kayo mag-alala, babalik din yan. Paano kung hindi? Kung hindi, hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Puro selos ang pinairal ko. Yung sakit na naramdaman ko. Pero nakalimutan ko kayo eh. Nakalimutan ko na bago yun. Ako pala ang padre ng pamilya ng bahay na to. Huwag kayong mag-alala. Walang masamang mangyayari sa anak ko. Sa pamilya natin. Yanka! Anak! Tatay mo, ha? Pero sana huwag mo na uulitin to. Hindi ko talaga kaya, mamamatay ako. Kape muna tayo. Nung makita ko sila magyakapan ng buong pamilya, nainggit ako. Naisip ko yung tatay ko. Sarap siguro magkaroon ng buong pamilya, no? Yung may tatay, yung may nanay. Hindi yan. Ako buo pamilya ko, pero ni minsan hindi ko naalala nagyakapang kaming tatlo. Pero okay lang yan. Hindi ko naman hinahanap yun eh. Sigurado ka? Sarap na kape mo. Sige na, pare. Una na ako. Ah, sige, Brad. Sige. Ingat ka. Sige. Practice natin next time. Ah, sige, Brad. Sige. Gaano kahalaga ang anak sa isang ama? Kasing halaga ng araw, ng hangin, ng sariling buhay. Yun ang natanto ko nung ako mismo ang nawalan ng anak. Mga ilang taon na nakalipas. Ihinto ang mundo kapag namatayan ng anak. Bilang isang hari, tinuring kong anak si Rio. Ngunit, di ba tulad ni Rio, may tuturing ko ring mga anak ang mga taong nagwakas sa buhay niya. Yun ang gumugulo sa aking isipan. Paano magagawa ang mga bagay ng ito ng isang anak sa kapwa-anak, ng isang kapatid sa kanyang kapatid? Nadurog ang puso ko bilang ama. At bilang ama, hindi ko na papayagang mangyari muli ang bagay na ito sa kanino mang anak na tulad ni Rio, na nagmahal sa kanyang kaharian at sa kanyang pamilya. Ginoy. Stella, pasensya ka na. Sorry talaga. Alam mo, nakalimutan ko kasi na maganda pala yung asawa ko. Tapos may isa pa ako nakalimutan. Nakalimutan ko na siya pala yung reyna ng buhay ko. Nakalimutan ko rin na ituring siya na parang reyna. Kalimutan na natin yun. Mag-umpisa tayo ulit, Stella. Nag-i-internet ka na naman. Hindi po, Ma. Titingnan ko lang itong picture natin. Sure? Ay! Anak, tingnan mo. Oh, ayan o. Si Ma magsasabing hindi tayo magkamukha. Eh, mata pa lang eh. Kuha mo na yung mata ko. Tingnan mo. Eh, Ma. Kay Papa po, may nakuha po ba ako? Wala ka po bang picture niya? Anak, di ba nasabi ko na sa'yo dati, nasunugan kami nung bata ka pa. Kaya wala akong nasalbang kahit anong picture ng papa mo. Kiko, ayokong isipin mo na pinagdadamot ko sa'yo ang papa mo. Ayoko rin naman sabihin sa'yo na umo siyang isipin. Alam ko, nandyan siya sa pagkatao mo. Pero alam mo anak, may mga pagkakataon kasi kailangan natin mag-move on. Ma? Kiko, minsan meron mga tanong na hindi mo na dapat sagutin. Dahil hindi pa panahon. Kumain ka na lang. Ha? Kumain mo ito, diba? Break ka muna. Hindi na naman yung internet mo eh. Ahmed, may gusto may pag-uusap sa'yo. Ahmed. Chumi. Galit na galit ang hari. Bakit kinailangan yung gawin yun? Bakit kailangan mamatay pa ni Rio? Chumi, minulat lang namin ang mga mata ng mga mamamayan ng Yangdon sa katotohanan. Na hindi kaya ni Ananda mamuno, na mahina siya bilang hari. Mas madali natin maukumbinsi ang mga tao na suportahan ang ating kilusan. Mahina pa kami sa lagay na ito. Kinailangang umalis ng pinuno para sa grupo. At ngayong wala ang pinuno, parang pilay ang lupon. Pero kinakaya namin maging matatag. Yung kapag nahuli kami, pangako mo sa akin, sasilangan pa rin ang iyong katapatan. Lilinawin ko, Ahmed. Ang katapatan ko ay wala sa silangan. Ang katapatan ko ay nasa pagmamahalan natin. Buti naman, nakasmile ka na ngayon. Bakit? Ilang linggo ba ako nakasimangot? Hindi. Ibig ko sabihin, parang mas masaya ka na ngayon. Oo naman. Masaya ako para sa'yo. Salamat. Ay, oo nga pala, Mikay. Tinan mo to. Parang gusto ko mag-enroll eh. Rock and roll workshop? Ano to? Di ko rin alam eh, pero mukha naman maganda. Ano sa tingin mo? Eh di yun, sakto. Magpatulong kay Tita Ana. Ayun, sigurado di ka matatanggihan nun. Vocal coach pa yun, di ba? Sira, Tita Ana naman, hindi naman pang rock and roll yun eh. Pang-opera yun. Bakit? Gusto mo pa maging rockstar? Bakit hindi? Para bago, para in. Ikaw, gusto mo ba maging rockstar? Eh bakit ako? Dapat ikaw kung ano gusto mo. Basta diba, nung mga bata nga tayo, lagi mong sinasabi na kung may pangarap ka, dapat abutin mo. Kaya lang ikaw, ang dami-dami mo naman kasing pangarap. Gusto mo maging engineer, maging architect, maging vet, maging astronaut, dentist, o ano. Dapat alam mo kung ano talaga gusto mo. Ano ba, ha? Dasho Jao. Hey, Mikay! You're here! Dapat tinext mo ko para nasundan kita sa labas. Hindi, okay lang. Buti pa naalala mo na rin. What's this? Binabalik ko na yung phone na pinera mo. Why? No, I gave this to you. Please, just keep it. Hindi, okay lang. Naisip ko rin na hindi ko na naman kailangan yan kasi hindi na naman kita tinutsuto eh. Nakakaya naman ko itago ko pa, di ba? No, please. Okay? Just keep it. Okay? It's yours. Oh, sige. Thank you. Yeah. Dasho. Ah, yes, yes. Merienda. I'll make merienda for you, okay? Ay, huwag na. Hindi na kailangan. No, Mikay. Ashi. Doon tayo sa opisina. May pag-uusapan tayo. Kamusta naman yung anak ko? Kamusta yung pag-aaral niya? Maayos naman po. Pero syempre, dahil po nagtatrabaho na siya, lagi po siya nagmamadali. Minsan na nga lang po kami magkasama eh. Saan siya nakatira ngayon? Ang alam ko lang po, sa boarding house. Boarding house? Saan yun? Opo, di ko po alam kung saan na eksakto, pero sabi po niya, malapit po sa bahay ni Mikay. Sinong Mikay? Si Mikay po, yung schoolmate po namin. Tsaka, yun po, dyan po nagtatrabaho si Gino. Mahal na hari, ang mga nadakip nating mga rebelde ay may matataas na patukulan sa kanilang mga kilusan. Binabati kita, General Sonam, kasama ng iyong buong hukbo. Maraming salamat po, mahal na hari. Ngayon pong nabawasan na ang mga pinuno nila. Naniniwala po ako na malapit na natin mapabagsak ang mga rebelde. Kayo po pala yung nanay ni Gino. Ako, hindi pa po siya dumadating eh. Ewan ko lang po ngayon na kung dadating kasi kadalasan naman po magte-text yun. Pero hindi po nagte-text ngayon eh, siguro absent. Napadala mo na ba lahat ng mga imbitasyon, Mikay? Yes, Ashi. Gusto ko nakatuto ka dito sa mga preparasyon para sa pagdiriwang na ito. Apo. Gusto ko in charge ka sa entertainment. Dorji, marami bang mahusay at sikat na mga awit dito sa Pilipinas? Opo, Ashi. Napakaraming mga galing at tanyag na mga awit dito sa Pilipinas. Mabuti. Gusto ko yung world class, yung pagkumanta, mamamangha mga bisita sa ganda ng boses. I'm sure magagawa mo yan, Mikay. Ashi, hindi lang po yan ang mga nangyayari dito. Isang druk pa ang dinakip dahil napatunayang miyembro siya ng mga rebelde. Sino? Ang druk pang pinakamalapit sa inyo, Ashi. Si Chumi. Si Chumi? Anong kinalaman niya sa mga rebelde? May kasintahan siyang rebelde, Ashi eh. At siyang ispiya nila sa druk pa. Ashi. Ashi. Yan, makinig ka. Tatawagan mo ako lagi. Babalitaan mo ako. Ayokong nahuhuli ako sa mga nangyayari dyan sa Yangdon. Lalong-lalo na tungkol sa mga rebelde. May mga sulat bang dumating dyan para sa akin? Meron po, Ashi. Pumunta ka sa bahay ngayon din. Hanapin mo ang mga sulat. Sunugin mo. Siguraduhin mong walang makakabasa kahit sino sa mga sulat na yan, ha? Masusunod po, Ashi. Mahal na hari, tila isang misteryo ang nakaraan ni Ashi Behati. Walang kahit anong dokumento o tao na makakapagbigay ng impormasyon tungkol sa kanyang nakaraan. This is King Anand. King Anand of Yangdon? Yes. Hi, King. Hi. I'm Mikay, remember? Mikay? Sinong kausap mo? Ito lang ang impormasyon mo kay Esmeralda? Ba't mo kailangan mahanap tong Esmeraldang to? Linis ng kwarto ko, ah. Anong naisip mo? Ba't mo ginawa to? Kasi magkaibigan na tayo. Akala ko pa naman kasi mahal mo ako. Isa kang dugong Dasho Jao. Walang connection sa pagkakaibigan namin, Mikay. Hindi ako mangmang! Sabihin mo sa akin kung talagang wala kang nararamdaman sa Mikay na yan. Hindi niyo hawak ang puso ko.